Nasa taas ang aking mga begonias kasi kinakain ng mga manok. Dito naman yung mga kumpul-kumpul na mga flowers ng garlic vine. Nasa taas. Tapos yung, ayun, yung yellow bell, napakaraming bulaklak ng yellow bell. Ang gandang tingnan. Tapos syempre, ito yung garlic vine. Hindi kasi yung mga tago yung mga bulaklak ng garlic vine. Then, ayun, makapal yung ito yung mga garlic vine, masyadong makapal tapos malalaki yung baging niya. Ayan, pinuputol ko siya doon dito kasi masyadong masyadong mahaba saka maraming sanga. So, yan naman yung ko sa baba, sa ground, yung garden ko. Ayan. Ang ganda. Maganda siyang tingnan kasi may mga bulaklak na tapos hindi na siya manipis para bang yung natatakpan niya na lahat na lupa. So nakikita na lahat yung mga halaman. Instead na yung yung soil lang nakikita, mga halaman na. So syempre mas maganda pag nasa baba kumpara dito na sa sa itaas. Ang hirap duman dito sa may mga baging. Ayan. Mga begonias ko.